Salamat po sa lahat ng tumambay. Madam, Sis Aces, Tropa Mix Vlog, Kapatid Panalo. Salamat po sa inyo, sa lahat ng pumasok, tumambay sa aking live. Mag-end na po ako. Salamat po sa lahat ng nag-visit, sa lahat ng bisitang tumambay. Thank you so much po. Balikan ko na lang po yung mga bagong tumambay dito kanina. Ipapasilip ko lang po yung mga manok. Ayan sila. Mga maiingay na manok. Ayan. Nakatali. Ayan. Ito yung background ko kanina. Mga manok. Ang iingay ng manok. Ang sarap katayin. Mag-end na ako guys kasi mamaya magbabantay ako dito sa palayan kasi madaming maya. Madaming ibon kumakain ng palay ba. Yun no, doon sa dulo. Naglagay na nga si father ng ito na mga plastic para pangtaboy sa mga ibon. Ayun nga si father naglalagay pa rin. Kasi guys, marami ng ibon kasi namumunga na yung palay. So kailangan bantayan. Ito hinihila ko para maitaboy yung maya. So ayan po, dahil lubat na ako, thank you so much po sa lahat ng nag-visit sa aking live. Thank you so much sa lahat ng nag-stay hanggang dulo. Thank you po, God bless sa inyong lahat. Bye-bye po sa inyo, Sis Aces, Sis Des, Madam Cascade, Panalo Pitmalo, sino pa yon? Idol Tropa Mix Vlog, thank you po. Ka-entered, and kay Sis Gandara, thank you so much Sis. Taga Hernani, thank you. At sa lahat po ng pumasok dito kanina, babalikan ko na lang po sila. Love M. Aquilios Vlog. Thank you, Aquilios Vlog. So, ayan po. Thank you so much for watching, guys. Watching talaga. Thank you so much po. Bye-bye. Dahil lubat na rin ako.